Hello, good afternoon. Ubak tayo. Inulit ko ini nagang iwal si Dua. Isay. Si Jim tsaka si Punyong. Punyong day ka nga ni magduman, pabayaan mo siya ka ito. Ara mo man yan si GM, kawasa rani ka nagranid duman. Bakit nag-ibig po nyo? Hey man, pinayos kaya ni GM si Gatong, pigparasipa lang ni Punyong, dinagadan si Kalayo. Luluto niya pa po na tiyan ma o yan lang mani. Mani lang. Cute ng kulay kayo. Bagong bakal din sa bagong. Ano yung binakal ko? Our gelatin, red, green, and violet. Itong ginagawa ni Daris dati, ang data man. Ibang Sabi nga, kulay. Ang itong kangkong. Paghalo-haloon da yan. Iya, ang luwas yan, garula boy. Ang karaw-traw, tiling. Sigyang hirit. Kapay. Sampalingong taka dyan. Our suman, nilatik, sticky rice. Preparing for New Year's Eve. This is pancit canton. Mamaya pa po yan lulutuin. Yung amin pong special ni Mother, ang salad, buko salad. Ano na pa, bukas-bukas yan. Already Pati there. kuryente, ikaw pabayadon po kuryente. Hindi mo ito. Ayan yung si Mother. Paano okay na? Georgina. Pag nagsinusurugo, nagre-reklamo. Yan, ika na ang mag-ibo ka yan, bako nasipon nyo. Pakagaga ka yan, okay na yan. Happy New Year po sa lahat. GM, pabayaan mo lang yan dyan ta naglalaad man. Itong welcome plant, alsahon mo dyan ta, babrasan ang ano ka ito. Bilis. Halion mo kasi ang tuwalya mo sa liog, tangani makahiro ka ning ayos. Garo ka pirming may baliog na ano sa liog. Ganda po ng aming mga gomamela. Ayan. Itong welcome plant, luhay-luhay mo, tamapasa ha. Kadug ka kayang kay lula mo. Welcome plant. Ito may ribbon na pula. Saro-saro lang. Tababrasan ng ano kayan. Mabagsak yan, magkagalawatak ang pasuhan. Luhay-luhay lang GM. Mahal ang paso. 50 dayan. Darado man sa may nilalabhan. Babrasan ng ano. Tayo ilalagyan dyan sa may pintuan. Ayan po. Tapos mabalik ka na naman. Yeah, of course. Lilinisan po kasi yan. Ayun po yung mamaya po crispy pata yan. Nilalaga na po para lumambot siya at malasa. Nilagyan ko po ng mga ingredients. Meron po siyang tanlad. Meron po siyang basta kompleto po ng ricado. May paminta. Para po ayan. Ayan. Nilalaga po siya. Tapos mamaya piprutuhin. Ayan po yung pata. Dalawa po yan. Ayan. Ayan na po ang ating welcome plant. Lilinisan po kasi yung paso niyan. Ano pa man, Jim? Makukuha nagbalik ka pa dyan, nakapay ka. Digdi ka na lang sa may ginagagaw mo. Ano saro, duduwa-duwa man yan. Sarang may puting paso. Paig. Nagbalik si GM. Ano pa? Mapagsusundaw na ito. Ikaw bakit ako dangdangon mo dyan? Day pa ako nakarigos. At yan ako ayun na.
Pagpahingalo ka pa kaano mo at yan. Si Jim, taram ng taram na hiling mong ano, tas pupunduhon ko na naman ini. Hiling, tatamaan ka sa Kuya Jim, na grabing mare ang bunganga mo ha. Arog subago, okay na, inulit. May mo pag video tayo, dadak lang yun. Sige, subok. Hindi nga. Hirap po talaga pag ano, ganito po, pag New Year, busy, ganun. Pero hindi po kami masyado ngayon magluluto. Ano lang po ang ano namin ngayon, buko salad, may magpapansit din po kami, pansit canton, crispy pata, ano pa ba yun? Barbecue. Minarinate ko na po kanina yung barbecue. Mamaya po is tutuhog-tuhugin na namin yung barbecue. Yun lang po. Crispy pata, barbecue, pansit canton, salad, gelatin, hindi ko pa po alam kung ano pa po yung iba. Happy New Year po sa lahat. So, abangan niyo po ang part 2 ng aking vlog mamaya pong gabi. At kami po na aking family ay magbibideo. Okay. Thanks for watching po. Bye-bye.